the best.
sa ating lahat. Sa ating mga kasama sa mga konseyo. Dito lang po tayo sa isahin. Hey. Hey, DJ Tom! Hello po. Pasensya na po muna po ha. Dahil dito po ang ating kapitana. Humingi muli po humingi ako ng pasensya sa inyo. Gusto ko lang pong bigyan ng daan muna na makapagbigay ng mensahe ng ating kapitana na si Cap Mila sa gabing ito. Palapak naman po para sa kanya.